Video mo si Sir mag-live ka. Hello everything. Hello everything. Ay, gusto niya mag-vlog. Ayan, hello everything. Itong, wait, so yun si Tita Jane, si Ate Rose, tapos si Ate Marian, Tita Donnie, tapos si Kuya Sergio. So yan, yung ibang group andun sa loob. This will be my content for today. Tinatamad tayo mag-vlog. Tsaka si Ethan na nag-aaya ng collab. Ha, ngayon andito na ako. Tinamad naman daw. ML pa more. Kailangan pa lang sa tiyan ko. Ba, hindi ko na ma-share tuloy sa group. Galing talaga siya. Hindi ka sa Barbie. Ay, magmamontage pala ako. Montage tayo, guys. Welcome back to mag-vlog ka kayo. So this is fresh. Hi! Oh my god, I look like a man. Sorry. Hindi, mambubukayo. Ano mga ano ko? Ito pumuputok ko. May bukol. Paula labat niya. Ito ang ihawa ni Tita Jane. Business. Can I have some? Kulang yan. Parang tubig. Thanks. Fresh buko from Espejo Resort. Bebenta niya. Oh, tamang baby. Siya, singilin mo na rin siya. Bibenta mo rin siya. Dali mo na mo lahat. Dali mo na mo lahat. Pira yun. Yan. Ang buko ni Madam. Madam Sergio. Ang tagal ni Tita Marcel. Ha? Nagre-ribbons pa. Siya yung nakikita ko kanina sa mga live eh. Wala eh. Ay, malambot. Iwas copyright in 3, 2, 1. Kapag lamit yung Requirements. ano ba nito? Ilang subscriber yun? 1,000. Tapos 4,000 watch hours. Which is, ang hirap ipunin ng watch hours. Yung subscribers, okay lang. Yung watch hours, Diyos ko, ilan pa lang sa akin? 7,000 plus na minutes. Ang kailangang minutes, 240,000. Sabihin niyo mag-vote na lang sa Korean. Thanks for listening to Spotify. No, really. You could have listened to the radio. You could have spun some vinyl. You could have played. May naka-premium ako. Ako na lang. You could have listened to an 8-track. At yung sabi mo kay Kuya Clinton, magpadala ng tubig dito isang truck. Maggawa na ng swimming pool. May swimming pool si Sander doon. Sa taas ng ulo. Siya sabi na, padala ko. Nakasabit. Truck lang. Ito. Ano yan? Yung ginamit ng soap party. Yung top 10. Philippines. Hi, Lester Bautista. Panoorin nyo na yung mga bagong vlog natin, guys. That's my shit. That's my... Dapat mag-vlog ka ngayon, kuha ka ng dokyang, tapos hulihan ka ng Kami. Kumuha kami ng dokya. Ay, napanood mo ba yun? Ngayon ba? May vlog akong kumuha kami ng dokya. Nagdudok Yung ano, yung pageant, yung napanood. Ah, teaser. Oo, ngayon wala pa. Panoorin mo yung full video nun, matatawa ka. Ikaw.
Bakit eh? Ito itong deliver ka na. Yan ito yung pista mo to. Ang sarap. Sabit. Pwede gumawa ng ice candy. Summer vibes. Yung tawad mo. Hindi. Naka-vlog ko ka. Vlogs lang. Siya sa ililat Yan ko nga, na yung nagka-PPE siya, tapos yung mga kasama niya. Wala lang. Kamas lang. Kaya niya mamatay yung mga kasama. Ang ganda nga ng ano eh, nag-comment eh. Ay, hindi siya dami account. Hindi. Totoo. Road to La Union na to. Wala ininom namin kasi. Si Marcelo. Agam ang barong kanila. Picture ni. Sa tila mga ano. Tinapang ko na. Diyan. Sige na, kanawa mo. Uy, alakang pakabarong mo, te. Kontul, so ano mali? Hi, Tita Marcy. Marte, akin, malupo ka ni Kwang ko. Akin daw yung sa uy, wala awit mo. Hi, Dakwin. Ay, nagkapakwang. Dumating si Queen. Tita Marcy. Mag-hi ka sa vlog. Walang chicken nun. Hi kami. Ay, ang init.